panaginip at sana'y maganap. Isang bukas na lubos ang pag-asa. Ang mundo ay mapayapa, bawat bansa'y may pag-unawan. Mawawala ang pupot at galit, mananaig sa puso at isip ang pag-ibig. Darating din ang araw, sisikat din ang umaga, ngingitirin ng langit, maghihilom ang mga sakit, hanggat ating mga paay patuloy na nakasayat sa lupa. Sa kalsada ay ngiti ang iyong makikita, mawawalang buot at galit, mananaig sa puso at isip ang pag-ibig. Darating din ang araw, sisikatin ang umaga, maghihilom ang mga sakit. Darating din ang araw, sisikatin ang umaga, ngingitirin ng langit, mawawalang puot at galit. Darating din ang araw, sisikatin ang umaga, ngingitirin ng langit, mananaig ang pag-ibig, hanggat ating mga paay patuloy na nakasayat sa lupa. Sa umaga, ngiti ko'y masaya, narinig sa radyo, boses ng katropa mo, iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito, sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo, makinig na sa Katropa, dito di ka mag-iisa, makisaya, makibalita, makiawit sa musika, sabay-sabay at sama-sama tungo sa pagkakaisa. The best at bida ka dito sa Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWDD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWDD 1134 kHz. Katropa Radio. Iba tayo. Sa pagsapit ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aalingaw-ngaw ang Kanyon! Kanyon! Pakinggan ang mga kuro-kuro hamon sa mga pangunahing balita, tutumbukin at hihimayin ang ugat ng mga maiinit na issue. Kanyon! Kanyon! Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Canon.
Kanyon, si Rolly Canon. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan. Si Rolly Canon hanggang alas 10 ng umaga dito sa Kanyon. Today is September 21, the 46th anniversary of the declaration of martial law by the late President Ferdinand Marcos in 1972. 1972 po ang deklarasyon ng dating Pangulong Marcos sa unang martial law dito sa ating bansa, na ngayon ay inaalaala ng mga biktima ng mga maraming atrocities in the past during the past 46 years, no? Maraming mga disappearances, ang daming mga reported abuses of the martial law regime of the late president, no? Daming mga nabilanggo, daming mga namatay sa deklarasyon ng unang martial law dito sa ating bansa. Ang ating gobyerno po ay nakaantabay dito sa gagawin sa araw nito na pagmamarcha ng iba-ibang mga grupo na ginagamit ang okasyon na ito para sa destabilization ng administrasyon Duterte, no? Na sa ngayon, maraming mga nagsasabi na idinadawit ang Pangulo, mukhang parang inihahambing ang Pangulo sa dating Presidente Marcos, no? Ito po ay bahagi ng reported destabilization plot against the Duterte administration na magsisimula daw sa araw nito hanggang sa October. Ang mga klase dito sa Manila, especially in the city of Manila, were suspended by Mayor Erap Estrada today para sa anticipation sa mga rally at heavy traffic dito sa Metro Manila, specifically in the city of Manila. Marami pong mga grupo ngayon ang titipon-tipon sa kalsada. Mayroong grupo supporting the president and the group rallying for the victims of martial law during the 1972 declaration of President Marcos, no? Sana hindi po magpang-abot sapagkat mayroon ding grupo na supportive of President Duterte. They would be using P. Burgos Street while marching to their designated rally site dito po sa open area in front of Quirino Grandstand. Yung mga militanteng grupo po ay gagamitin ang TM Calaw to march their way to the grandstand itself in Luneta, no? Yung mga kalye ng Rojas Boulevard, Katigbak Drive, Quirino Avenue, eastbound lane of TM Calaw from Maria Orosa to Taft Avenue, the westbound lane of TM Calaw from MH Del Pilar to Rojas Boulevard, and the service road of Rojas Boulevard at the corner of United Nations Avenue will be closed starting 6 a.m. today. So, diyan po sa Maynila,
kung wala man lang kayong pupuntahan sa araw na ito, mas magandang nasa bahay na lang po tayo, no? Maraming mga aktibidad diyan sa siyudad ng Maynila sa araw na ito, no? Mag-rally itong mga militanteng grupo na kumukondina sa deklarasyon ng batas militar noong 1972, September 21, the formal declaration of President Marcos, September 21, 1972. No? Napakadaming mga reported na mga abuses. Kaya hindi po makalimutan, despite the call of Jaime Marcos, no? If you remember, nanawagan po si Jaime Marcos sa sambayanang Pilipino to move on sapagkat napakatagal na po itong pangyayaring ito. But the families of the victims during the martial law regime of Ferdinand Marcos, they cannot forget what happened. Yung mga biktima po ng mga abuses during the time, in the entire declaration, during those years, taon po ang binilang ng deklarasyon ni Ferdinand Marcos noon in 1972, no? Until such time na siya po ay napalayas doon sa kanyang pwesto sa Malacanang in 1986 through the EDSA revolution headed by the then President, the late President Corazon Aquino. So tuloy po tayo sa ating diskusyon, oras 33 minutos, makalipas po ang alas 8. Kanyon, kanyon, si Rolly Canon. Ang Philippine National Police ay magpapakalat po ng 4,000 policemen to be deployed at Menjola in other strategic areas today, kung saan ang iba pang mga militante ay magsasagawa po ng kanilang mga pagtitipon o kaya mga rally dito po sa malapit sa Malacanang. Ito ang pinahayag ni PNP spokesman, si Chief Superintendent Benigno Durana Jr., no? So the policemen will maintain peace and order in the light of intelligence report that members of the Communist Party of the Philippines will join the mass actions and spark violent demonstrations in critical strategic areas in Metro Manila. Mayroon na po na mga intelligence report na itong mga komunista ay sasamahan po itong mga militanteng grupo na nagpoprotesta at they're commemorating the declaration of martial law, remembering the atrocities during the martial law regime of the late President Marcos. So, ito ang intelligence report na baka daw ito ay mahaluan ng mga members of the Communist Party of the Philippines. So, magiging magulo nga naman ito kapag nahaluan po ito ng mga komunista. So, the police, of course, they're at the center of these activities today. They're on top of the situation. 4,000 policemen will be deployed according to the leadership of the Philippine National Police in specifically in the Metro Manila command, no? Dito sa NCR. So tuloy po tayo dito sa ating updating. May panibagong landslide na nangyari sa Naga City in Cebu. Kahapon po nagkaroon ng panibagong landslide, no?
15 reported dead in Cebu landslide at mayroong mga 50 others were reported missing when a landslide triggered by days of rains hit two villages near the limestone quarry in Naga City in Cebu. Tingnan nyo, ang ugat po ng lahat ng ito ay ang pagmimina na noong isang araw ay pinabubulaanan po ng isang executive ng Mines and Geophysical Bureau ng Department of Environment, no? Na sinasabi niya na ang nangyari dito sa Benguet bago naganap itong Naga landslide ay hindi po daw dahilan sa mining operation. Pinagigiitan po ng isang official connected with the DENR. Parang sa tono ng pananalita, ipinagtatanggol pa ang mga illegal mining sa Benguet. Mga kababayan ko, kitang-kita naman Paano sasabihin na hindi po tungkol sa mining operation ang sanhi ng landslide nito doon sa Benguet? Ang mga biktima ay mga miners O di ba? Yung alkalde, yung mayor doon, sinasabi, the mayor was confirming na talagang may quarry operation doon sa nasabing lugar sa Itogon. Mga kababayan ko. Kaya kung minsan nasasabi natin baka mayroong mga kinikita ang mga regional officials ng DENR protecting the legal and illegal miners in that particular area. Pinagtatanggol pa nung isang araw mga kababayan. Mr. President, kailangan na siguro i-review ang Mining Act of 1995. I think in Congress, mayroon na pong mga proposals in Congress to review the Philippine Mining Act of 1995, no? Sapagkat ang rason kung bakit nahirapan po ang ating gobyerno sa pagpapasara ng mga mining operation all over the country is because of the Philippine Mining Act of 1995 protecting mining operation in the country. Alam po ninyo, even the President, nananawagan po sa Kongreso na i-review ang mga batas tungkol sa pagmimina. Sabi ng Presidente, if we cannot end mining because of the law, then to end mining, Congress will have to abrogate the law. All right. This is now the cue coming from the President himself. I think the House of Representatives can start reviewing the Philippine Mining Law or Philippine Mining Act of 1995. Napaka-importante po ito, no? Mayroon na kayong mensahe from the President himself. The Chief Executive's call for the repeal of the Philippine Mining Act will be the basis of action
by the Cebu City South District Representative Rodrigo Abellanosa, the chairman of the Committee on Environment and Natural Resources, in calling for the review of all pending bills and existing laws related to mining. All right. Ang presidente po ay nanawagan sa mga kongresista. The president made the call for the scrapping of the Philippine Mining Act following the landslide that killed scores of small-scale miners in Itogon, Benguet. Now, may nangyari na naman dito sa Naga City in Cebu. Na hanggang ngayon ay hindi pa nga tapos yung retrieval operation dito sa Benguet. Mayroon na namang emergency rescue and retrieval operation in Naga City in Cebu. Another problem of the government. So I think this will renew the call of the President to review the Philippine Mining Act of 1995. Matagal na po yan. There is a need to review that. No? Congress should review the Philippine Mining Act of 1995. Mayroon nga akong mga naririnig na ibalik daw si Gina Lopez sa DENR. No? Ang problema kasi, ang commission on appointment mukhang hindi po acceptable si Gina Lopez. I think the President has made the right decision in appointing Gina Lopez before as the Secretary of the Department of Environment and Natural Resources. Only that, bad shot yung mga members of the CA na karamihan po sa kanila may mga mining companies, may mga mining operation ang pamilya po ng ibang mga members of the Commission on Appointment. Iyan ang problema dito sa atin, no? Yung mga vested interest na umiiral sa ating mga politiko. Sapagkat most of the members of the CA are senators and congressmen. Mga kababayan ko, mayroong isang itinuturo na isang congressman na taga Metro Manila na isa sa mga kumontra kay Gina Lopez at the time because the brother of that congressman is in mining operation in the country. One of the biggest mining operation in the country. So, yan ang problema. So, I think let us support the call for the review of the Philippine Mining Act of 1995. No? So, okay. So, kanina may report galing sa Benguet, galing sa Baguio, no less than the commander of the MCAG kanina, si Major Alwin Manea. Morning, sir, if you're listening. Sa kanyang report kanina sa naunang programa, tuloy ang retrieval operation, tuloy din ang pagbuhos ng mga support, yung mga tulong na dumarating from different agencies of the government, including civic organizations like the Rotary Club and iba pang mga grupo na tumutulong doon sa mga biktima ng landslide sa Benguet. So until now, tuloy ang retrieval operation side by side with the rescue and retrieval operation of the landslide victim in Cebu, in Naga City, Cebu. So, okay. Tuloy tayo dito sa ating mga pinag-uusapan, mga kababayan ko. Ang Northern Luzon Command nagpadala ng karagdagang tropa
para tumulong doon sa Benguet. Karagdagang tauhan ng Northern Luzon Command para tumulong sa humanitarian and disaster relief operation in Benguet. No? This is according to Major Erickson Bulusan, the spokesman of NOLCOM or Northern Command, na umalis kahapon patungong Benguet. Ang 74 personnel ng 355th Aviation, Engineering, Air Logistics Command of the Philippine Air Force at Army Artillery Regiment ng Philippine Army. No? Kasama din sa grupong nagtungo sa Benguet ang mga volunteers mula sa Northern Luzon Command, Bureau of Fire Protection, DRMCs ng Angeles, Mabalacat, Nueva Ecija, Palayan, Tarlac, Cabanatuan, at Office of the Civil Defense. At ayon kay Major Bulusan, ang karagdagang tauhan ay support sa mga sundalong kasalukuyan nagsasagawa ng search and retrieval operation sa Benguet at mananatili doon hanggang September 23. All right. So the soldiers are now sending more doon sa retrieval operation sa Benguet para matapos na po ito. Sapagkat nangako ang presidente na talagang dapat makuha ang lahat ng mga natabunan doon, no? Sa pagbisita po ng presidente doon, no? And the problem now lies in the identification of the victims sapagkat nasa decomposition stage na ang mga natabunan po. Mag-i-rely na lang yan doon sa result of the DNA at saka yung dental examination ng mga natabunan. No? So, yung mga naghihintay po na mga relatives, do not expect na yung mga mahal ninyo sa buhay ay buo pa. For several days, I think this is the 6th day of the retrieval operation, I do not think na buo pa ang mga katawan ng mga natabunan yun, no? Pang-anim na yata ngayon, no? So, mag-i-rely na po ang ating mga otoridad in identifying the bodies of the victim based on the dental record and of course the result of the DNA. So yan po ang asahan natin mga kababayan dito sa Baguio, dito sa Benguet, no? And the Cordillera region. Ang Estados Unidos po paabot na rin po ng tulong sa mga pamilyang naapektuhan ng bagyong Ompong sa lalawigan ng Cagayan. So it is not only the United States of America, the Australian government nagpaabot na rin po ng tulong. I understand South Korea ay nagpaabot na rin po ng tulong sa mga biktima ng bagyong Ompong dito sa ating bansa. So marami pa yan na mga magpapadala ng tulong dito sa mga biktima, no? Ang nailibing daw po sang-ayon sa isang balita ngayon sa Naga City in Cebu, mga 100, no? Nasa 100 katao daw pinangangambahan, natabunan, habang 12 bangkay na ang na-recover at 8 naman ang nasugatan matapos maguhuan ng bundok
sa isang quarry site na nasa kabahayan po ng Naga City sa Cebu kahapon ng umaga, no? Actually bawal po sana ang magkaroon ng community sa mga mining sites na ito. But of course, di natin mapipigilan sapagkat doon ang hanap buhay po ng mga ito. Ha? Kaya tingnan nyo, sa television pinapakita po yon ang mga bahay. Nakaupo ang mga bahay doon sa mga gilid ng bundok na nakakatakot. Dahilan sa tuloy-tuloy na pag-ulan in those areas. So nakakatakot po talaga, no? So anyway, tuloy ang retrieval operation. And the news about the mayors doon sa Cagayan and the Cordilleras na hindi po makita noong kasagsagan ng bagyo, hindi lang pala 10 mayors yon, no? In the newspaper reports today, there are about 16 mayors, no? 16 na alkalde. Ang Department of Interior and Local Government now has issued a show cause order for the 16 mayors. Kailangan magpakita na po kayo. Mayor, nasaan ang mga mayor na ito? Sila po ang nauna pang natakot sa bagyo. Until now, hindi pa nagpapakita doon sa DILG. Kaya may show cause order na po sa kanila ang DILG. Ngayon, this is the 6th day, almost 1 week na nangyari po ang bagyo na umpong. Panay ang balita ng DILG tungkol sa mga alkalde na ito, mga mayors na ito, na hindi po tumulong at nag-abandona. Ay hanggang ngayon walang pangalan eh. Yung mga drug addicts pinapangalanan kaagad. Di ba? Isabi ng DILG because of due process. Dapat pangalanan na ito. Anong kailangan due process dito? Wala sila doon. It is very clear na ito po ay abandonment. Kapabayaan po ito. At malaki po ang kaparusahan ng isang public official na inaabandona ang kanyang responsibilidad sa kanyang mga constituents. Even Malacanang, ayon po sa Malacanang, kailangan patawan po ng pinakamabigat na parusa itong mga alkaldeng ito. And why is it that until now, wala po kaming natatanggap kung sino-sino po ang 16 na mayors na ito dito na nagpabaya during the typhoon. We would like to know the names of these mayors, no? Kailangan may updated reports ang DILG kung sino-sino po ito. The public has the right to know kung sino-sino ang mga taong ito para ma-broadcast po namin para hindi na po iboto ang mga ito. Kanyon, si Rolly Canon. Tuloy po ang Kanyon, kasama po ang inyong lingkod sa radyo si Rolly Canon. Nung isang araw may pahayag po ang Pangulo na in the middle of 2019, tapos na po ang CPP-NPA. Tatapusin na daw po wala na daw po ang New People's Army, ang Communist Party of the Philippines, by the middle of next year.
At alam po ninyo, kinontra din ito ni Joma Season. Naturalmente, that will be the reaction of Joma Season na delusion lang daw ng presidente. Today, may balita that the military said it can defeat the New People's Army, the armed wing of the Communist Party of the Philippines, by the middle of next year. So the military now is supporting the statement of the Commander-in-Chief, no less than the President of the Republic of the Philippines. This is according to spokesman Colonel Edgar Arevalo. Parang may narinig ako, general na ito siya, no? Pero dito sa newspaper ngayon, nakalagay, totoo, alin ba totoo? Ha? Nakalagay, anyway, basahin na lang natin muna ito. AFP spokesman Colonel Edgar Arevalo, no? Sabi ni Colonel Arevalo, we are on the right track in our campaign to decimate the terrorist New People's Army by middle of next year, quote unquote. The military has been aiming to defeat the NPA for decades. Latest military estimates show that NPA has some 4,000 members. May mga estimate nga that the NPA active member is only about 3,700 members all over the country. In fact, if I remember it right, last year, or early this year, sa kasagsagan ng napakadaming surrenderies na sumusuko sa gobyerno from the CPP organization, may estimate si General Esperon, itong National Security Chief ng ating bansa, na kung mayroon daw na tatlong mga surrenderies a day, maaring within this year, wala na po ang NPA. Pero of course, hindi naman everyday mayroong sumusurrender. But the forecast of the President that the middle of next year, maaring matalo na ang NPA because we still have time. Ang total surrenderies ngayon, malaki-laki na by the thousands, no? Every day, mayroon tayong nababalitaan na sumusurrender na mga members of the New People's Army. So, okay. Ang latest estimate by the military now is that there are only about 4,000 members of the NPA now, all over the country. President Duterte said the NPA may be defeated by the second quarter, no? Dahilan sa ang mga rebel fronts have been surrendering since last year. If you recall, yung almost 800 surrenderies last year in Davao ay binigyan po ng pasinaya ng ating Pangulo in Malacanang. Remember the dinner date of the President with the surrenderies in Malacanang in 2 batches last year? Some of the members of the New People's Army na sumurrender at pumunta po sa Camp Aguinaldo and Malacanang were even interviewed in this program. Sa programang ito, 2 po sa surrenderies doon ay na-interview po natin, mga kababayan ko. And the reason why they're surrendering is because of the promises ng kanilang mga opisyal sa NPA organization
na hindi po natupad. Ang iba ay nagugutom. At ang iba ay gusto na pong bumalik sa kanilang mga mahal sa buhay. The difficulties in hiding in the mountains. No? At saka yung kanilang stressful situation na baka anytime pwede pong mag-encounter at pwede silang mabaril, mapatay ng mga militar by order of the President to intensify military operation in several areas, especially in Mindanao. So these are the reasons, no? So ito po, mga kababayan ko, ay attainable by the middle of next year. Of course, ang reaction po ni Joma Sison ay iba, na delusional ang sinabi ng Presidente. This is normal sapagkat si Joma Sison po ang kinikilala until now na siya pa rin po ang pinakapinuno ng CPP-NPA, being the founder of the CPP-NPA. So anyway, mga kababayan ko, basta ito, sinasabi ko lang, I'm just highlighting the latest statement from the military through the spokesman of the Armed Forces of the Philippines, si Colonel Arevalo, mga kababayan, that the military can defeat the New People's Army, the armed wing of the Communist Party of the Philippines by the middle of next year, supporting the statement na pinalabas po ng ating Pangulo noong isang araw. So, okay, let us just wait for that. The statement of the President and the military was based on the number of surrenderies and, of course, the intensified military operation every day. Kanyon, si Rolly Canon. Apat na minuto na po makalipas ang alas 9 o alas 8 ng... Teka, 9:04. Apat na minuto na po makalipas ang alas 9. Let's have a short break. Ito ang DWDD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Sa puso't diwa mo, saan mang sulok ng mundo, taglay mo ang pangarap ng isang Pilipino. Maging sino ka man, sarili laging laan, maging buhay itataya sa lupang kinagisnan. Batid ng iyong lahi, mayroong isang katulad mo. Saksi ang iyong lipi, ang katangian ay sa'yo. Bayani, namumukod at katangi-tangi. Bayani, kayamanan ka ng iyong lahi. Ikaw ang aming tanglaw, aming gabay. Oh, bayani, katuparan ng aming mga pangarap. Hindi ang pinag-aralan
ang tunay na batayan, hindi ang kayamanan na iyong nakakamtan, hindi ang nangangarap ang siyang tatanghalin. Ang tunay na bantayog ay katapatan sa tungkulin. Maging ika'y teacher, singer, doktor o di kaya'y sundalo, basta't ika'y naglilingkod ng tapat at totoo. Namumukod at katangi-tangi bayani, kayamanan ka ng iyong lahi, ikaw ang aming tanglaw, aming gabay. Oh, bayani, katuparan ng aming mga pangarap. Namumukod at katangi-tangi bayani, kayamanan ka ng iyong lahi, ikaw ang aming tanglaw, aming gabay. Oh, bayani, oh, bayani, aming bayani, ang bayani ay ikaw. Sa pagkising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig